Taga na tagay. Ngayon taga rin. Punta na sa katibig eh. Sobrang nindot sa lidar mo ba? Nga. Abi, ay cable ro. Buwan sa nato. Tara balik ta. Sam sila ada mo. Nindot talaga sa daan ba? Hi. Nalahay pa sila nung Naray. Itong Bigay yan sa'yo. Bigay yan. Advertise. Sa bahay. Ako ni advertise ninyo kining Limnon po na isang gituwa no? atong iulam nga mahalon. Pero Lamit talaglasa niya. mahalon ni siya pero lami Kasi kayo. na? Ipilakon ka na? Lami kayo na. Mahal. Oy. Pag lamit pa talaga duwa yan ha? Atay black label nga Johnny Walker. Red level nga Johnny Walker. Pero kita naman na ilumnom na na. Di sa Ay, ay, ano na? Gikan ka. Ano kayo na imnon? Ga-promo na nila Ako ah. sa tutunlan. Oh, may May butik kayo pa na. nila. Ay, Lasa na. Lamit pa ka na. No? Kasi ka lasa na. Saba ba kayo na advertise pa ko? Huwag ko Yata ito. Diba? Ano ito? Oh my God.